welcome sa aking vlog. Ngayon, i-share ko sa inyo kung paano natin ma-withdraw yung pag-ibig contributions natin. Pero bago yan guys, kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Ngayon guys, ang kadalasang katanungan natin is pwede ba natin ma-claim or ma-withdraw yung pag-ibig contributions natin. Then yes guys, pwede nyo ma-withdraw or ma-claim yung pag-ibig contributions niyo kahit kayo man ay employed or unemployed. Basta kailangan lamang na fulfill niyo yung 180 to 240 contributions. Pwede nyo ma-withdraw yung contributions niyo basta ma-comply nyo lang yung claims, terms and conditions ni pag-ibig when and how to withdraw pag-ibig contributions. So, kung kayo ay nagbabayad ng monthly contributions ninyo ng ilang taon na, so, kayo ay eligible to file a pag-ibig provident benefits claim. Ito yung mga klase ng mga withdrawal na kung saan depende yan sa inyong monthly contributions at sa inyong status. So, una is optional withdrawal. Dito sa optional withdrawal guys, kailangan nyo lang ma-meet yung mga requirements. Dito kailangan as a Pag-IBIG member nakapaghulog na kayo ng 15 years before kayo magplano na magwi-withdraw ng inyong Pag-IBIG contributions. Then pangalawa, kailangan wala kayong outstanding loan kay Pag-IBIG. Tulad ng MPL loan, calamity loan, dapat wala kayong balance. Next is, kailangan naka-180 continuous monthly contributions na kayo. So, dapat, guys, naka-180 na monthly contributions na kayo dito ng tuloy-tuloy. So, walang gap. Take note dito na ang pag-ibig approves optional withdrawal only if you are contributed continuously. Ayan, guys. So, kung kayo ay nakapaghulog, nang tuloy-tuloy, walang gap. So, pwede kayo dito sa optional withdrawal. Pero guys, halimbawa naman kayo ay may gap sa inyong hulog, is hindi kayo qualified dito sa optional withdrawal ng inyong pag-ibig contributions. Kailangan continuous or tuloy-tuloy yung paghuhulog nyo. So dito sa optional withdrawal requirements, ito yung mga requirements niya. Kailangan nyo lang mag Uh, download sa online or mangingi sa pagibig ng original copy of Application for Provident Benefits. So, ito yung form. Yan. Yan yung pipilapan niyo para mag-apply uh, kayo ng optional withdrawal. Pangalawa is photocopy o pag-ibig loyalty card plus or one valid ID. Pangalawang option naman is members maturity. So kanina, pwede niyo ma-withdraw yung pag-ibig contributions niyo through optional withdrawal. Dito naman ito yung membership maturity. Nakalagay dito, members can make a pag-ibig maturity claim after 20 years of membership. Ayan guys, pag once na nakapaghulog na kayo ng 20 years, so automatic mag-mature na yung uh, membership ninyo, then pwede nyo nang ma-withdraw yung pag-ibig contributions ninyo. So sa case na to guys, allowed or pwede kayong makapag-withdraw ng uh, lahat ng contributions ninyo and yung kita or earnings ang uh, pag-ibig contributions ninyo, kahit man ito ay may gaps or intervals. So halimbawa, putol-putol yung hulog nyo man, pero dahil ang membership ninyo is nagmamature na, so naka 20 years na kayo as a member o pag-ibig na naguhulog, so allowed kayong... Uh, so allowed niyo makuha lahat-lahat ng contributions at ang tubo nito kahit man ay may gaps or intervals yung paghuhulog niyo ng contributions. If ever naman na kayo ay member as uh, POP, Pag-ibig Overseas Program, so pwede nyo maklaim din yung pag-ibig contributions ninyo at the end of 5, 10, 15, or 20 years. Nakadepende sa option ninyo para kung ano yung piliin ninyo during your membership registration. Para naman sa requirements ng membership Maturity Withdrawal Requirements So, parehas lang din sa Optional Withdrawal Kailangan nyo mag-provide ng ganitong mga requirements guys So, Original Copy of Application of Provident Benefits So, ito yung form So, guys, pwede nyo i-search itong form na ito Ito yung uh, i-download nyo online para pagdating nyo sa pag-ibig is ipapasa nyo na lang ang form But then, pwede din naman na ah uh, manghingi na lang kayo ng form doon at doon na kayo mag-fill out at diretso apply na din kayo na. And then, pangalang requirements, photocopy o pag-ibig loyalty card plus or one valid ID. So, tatlo yung requirements, yung form, yung pag-ibig loyalty card plus at saka yung ID ninyo. Dito naman tayo sa retirement. So kung kayo ay umabot na ng 65 years old, under na kayo ng compulsory retirement. Dito, automatic guys, kayo na ay eligible para makuha nyo na yung pag-ibig contributions ninyo. So unlike sa ano guys, sa SSS, Ayan, so sa SSS, pagdating mo ng 60 years old, automatic pwede ka nang makapag-apply ng retirement benefits. But dito kay pag-ibig is, uh, kailangan mo nang umabot ng age of 65 para makapag-apply kayo ng compulsory retirement. So, what is compulsory retirement? So, this is a type of retirement in which the employee's age to retire or leave their employment is is mandated by the law. In the Philippines, the compulsory or mandatory retirement age is 65 years old. Pag sinabing compulsory retirement, ito yung type ng retirement na kung saan kung ang empleyado ay umabot na sa 65 years old, kailangan na mag-retire ang empleyado, mag-retire ang empleyado at umalis na sa pagiging employed. Para naman sa mag-apply na ng compulsory retirement, ito naman yung requirements ninyo. Original copy of application for provident benefits, yun yung form. Pangalawa is photocopy of your pag-ibig loyalty card plus at saka yung one valid ID ninyo. Pangatlo, photocopy of order of retirement voucher. So, para lamang ito sa mga members ng AFP, PNP, BGMP, at BFP. Next is photocopy of statement of service for member of AFP lamang yan. Then, next is photocopy of service record para naman yan sa member ng PNP, BGMP, at BFP. Dito naman tayo sa permanent total disability or insanity. So guys, ito naman is kung halimbawa may physical or mental disability kayo dahil sa illness or injury at dahil dito hindi na kayo makapag-work or makapag-business or Or wala kayong uh, kakayahang kumita na or mag-business. So, pwede nyo ma-withdraw yung contributions ninyo. Ito naman yung uh, requirements, original copy of, of application for provident benefits claim. Then, photocopy copy of your pag-ibig loyalty card plus, unvalid ID, at saka original copy of position certificate or statement at saka yung clinical or medical abstract ninyo. Galimbawa naman is separation from service due to health reasons. So kung hindi na din talaga kayo makapag-work sa health issue or health conditions ninyo, pwede din nyo ma-withdraw ang pag-ibig contributions ninyo. Ito din ang mga requirements guys. So paluhas lang din kanina ang mga requirements. Next naman is debt. So, dito sa debt, of course, hindi na kayo ang pwedeng makapagkuha o makapag-claim ng inyong pag-ibig contributions dahil patay na kayo or wala na kayo. Kung kaya, guys, ang mag-claim na lang ng pag-ibig contributions niyo is yung beneficiary ninyo. So, ngayon, dahil nalaman nyo na ang lahat ng iba't ibang klaseng uh, pag-withdraw sa inyong pag-ibig contributions. So, kung kayo ay mag-withdraw na. So, of course, guys, lahat ng transactions, kailangan nakaprepare yung valid ID ninyo. Kailangan is valid government issued ID, driver's license, passport, PRC license, barangay certificate, voters ID, postal ID, and other valid IDs on pag-ibig list. Number 2 naman is Accomplish the Application for Provident Benefits Claim Form. So ito yung form na kailangan nyong uh, pipilapan Ayan, para makapag-apply na kayo ng Pag-ibig Contributions Withdrawal. Pwede nyo itong madownload online at pipilapan nyo na ito bago pumunta sa pag-ibig branch or pwede din doon na mismo kayo sa pag-ibig mang hingi ng form na ganito. Then, make it sure that all information you provide is correct. Moreover, prepare the necessary documents depending on the type of withdrawal benefit. Ngayon, dahil kompleto na yung requirements niyo para makapag-apply na kayo na is submit the documentary requirements at the nearest pag-ibig branch. So, again, bago kayo pumunta sa pag-ibig, kailangan kompleto na yung mga requirements niyo. Para hindi kayo pabalik-balik sa pag-ibig. Guys, pang-apat is, pag-ibig will review your submission. So, after nyo makapagpasa ng mga requirements ninyo, i-check or i-check pa ni pag-ibig yung mga requirements ninyo, kung legit ba yung requirements ninyo at, at eligible or qualified ba kayo. Basta guys, kailangan lang ang members is walang outstanding loans. Next is wait for the feedback on your application. So when the verification is complete, Pag-ibig will issue a provident benefits acknowledgement receipt. So itong dokumento na ito is serve as a proof of your submission and Pag-ibig acknowledgement. I-check pa yan ni pag-ibig yung application ninyo and then pag kompleto na yung requirements na pinasa ninyo, bibigyan kayo ni pag-ibig ng acknowledgement receipt. Ayan. So patunay ito na uh, nakapagpasa nga kayo ng inyong yung application. Nakapagpasa nga kayo ng inyong mga requirements para sa pag-claim ng pag-ibig contributions ninyo. Itong acknowledgement receipt guys, magagamit nyo din ito once na mag-follow up kayo sa inyong uh, application na ito. Dalhin nyo lang yung acknowledgement receipt pag halimbawa uh, after ilang weeks is hindi pa rin na process o wala pa rin update sa inyong application. So pwede kayong pumunta ulit sa pag-ibig branch at dalhin nyo lang yung acknowledgement receipt dahil ito yung patunay na nakapag-apply na kayo. Once may acknowledgement receipt na kayo, pwede na kayong maghintay ng update ni Pag-ibig. So magte-text or mag -e email si Pag-ibig sa inyo regarding sa application ninyo. So magte-text sila kung approve or rejected ba. Ganun lang guys kung paano ninyo ma-withdraw yung Pag-ibig contributions ninyo. So kung kayo ay bago sa mga vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga informative at updated na mga videos ko. Thank you for watching! Pero bago yan guys, kung kayo ay bago sa aking vlog, Please consider to like or follow my Facebook page para updated kayo lagi sa mga informative na mga videos ko.